Hello mga boss. Nasa parking ako ngayon. Pupunta ako ng Sheridan sa may Greenfield para kunin ko na yung ORCR nito. ORCR nito ng Kia Stonic. Doon sa Kia Motors. Doon yung store nila. Sasakay na ako. Nasa loob na ako mga boss. Start na. Seatbelt. Yes na ako. Papunta na ako mga boss. Exit na ako dito sa Mandala Park. Pure Gold Shoe. Maambon mga boss. Pa-sound tayo, pa-sound.
Pasko daw, Pasko. Stop daw ako, stop. Okay. Thank you. Kahit tumatong gas ko. You've just heard the internationally renowned Manila Concert Choir, MCC, with their truly romantic Christmas song, Sa Araw ng Pasko, a song full of love and hope of having a blissful and magical Christmas. The song was composed by Arnie Mendaros, arranged and produced by Albert Tamayo. Go na, go. Ito na yung ilalim crossing, mga boss. Tatawid na ako. Nasa Greenfield na ako. Ito na yung Sheridan Street. So unahan ng mga boss, andun na yung Kia Motors.
ako sa Kia. Maulan mga boss, wala akong payong. Hindi ako nakadala ng payong. Oh, basa ito. A few moments later. Ayan na mga boss. Nakuha ko na ang ORCR. Uwi na ako. Hindi punta pamalawan ako ng ano. Ito na yon. ORCR. May ORCR na. Labas na ako. Pabalik na ako ng Shaw Boulevard. Thank you. Stop by stop. Stop ulit. Go.
Naka-stop pa mga boss. Parking ako, parking. Okay. Bye naman ng mga boss. Hanggang dito na muna. Thank you sa panunod.